Yo, what's up mga kanegro? So, ito na lang tayo sa panibagong vlog. At bago ko itong umpisang itong vlog na to, huwag niyo munang kalimutan mag-like, share, at higit sa lahat mag-subscribe. So, Pi! Papansin ka. Alam mo yun? Pi, takpan mo na! In 3, 2, 1! Takpan mo na! Galit ba? That little mouse, cause I'm an albatross. I'm an albatross. So, yun. Ang vlog, ay, ano ba? Ang vlog natin ngayon is, huwag mo masyadong hilahin, baka mag-swimming kami sa, kainit, guys. Guys, ang init. Ligo kami dyan sa likod ng F. Yun. Kaya mo yan, Pika. Kaya naman pala ni Epis. Hinihintay pa ako. Kaya naman niya pala eh. Napagalitan na ako, guys. Kaya tulungan na natin siya. Ganyan. Kaya nililinisan na natin yan ngayon. Okay, kita. 346 minutes later. Right. 5 minutes later. Game. It's the dream.
the dream. Yo, what's up mga kanegro? So, Sankis, harap na. So, malapit na namin mapuno. Di ba kayo, Dot? Yan, hintay-hintay na lang. Yan. Lasig yung kulay ng buko. Mga hena pala kami yan. Mga hena yan, guys. Okay. Iba ka. So, ito na, tignan natin na yung tubig. Lapit na yan. Unti na lang, guys. Kalahati na, guys. O yan na, o. Pero ho, dito pinagdantulungan. Yan, di ba? Underwater shot mo. Wag. Naku naman yung GoPro. Makalimutan mo na yan. Ha? Dinakpa nga namin, hindi pantay eh. Yo, malapit na. Pinatungan namin. Ba't ayaw mandar? Yan, malapit na, guys. Meron na nga eh. Huwag na kami maliligo mamaya. Mamaya na lang ulit. Bye. Mga kanegro. Wow. Yan. Okay. Yo, what's up? Yan, nagbabalaw na po sila. Yan. Nakainit naman. Hindi, okay na yung walang sabon-sabon. Oops, yun po sila, panay kalbo. Yan po, oh. Ako yan. Yan. Hello, guys. So, naliligo na kami. Ganyan ako. Yan. Naririnig niyo ako, edi wow. So, kasama ko yung kalbo ngayon. Hoy, kalbo! Hey, yung what's up? So, Dito mag-moodcode ka dito. Picture. tapos ng montage, di ba? Kita niyo naman. Wala lang masabi. Ha? Kung may mga truck kayo dyan sa mga bahay niyo, yan. Nakan na kanina. Nakan na kanina. Naman, maririnig. Mo, tanong yung trailer. Dito. So, walang masabi. So, ligo lang kami, guys. So, dyan na nagtatapos ang walang kwenta naming vlog. So,
I hope you enjoy it mga kanegro. So, huwag niyong kalimutan mag-like, share, subscribe, and hit the bell button para ma-update kayo sa panibago naming video. Let's go!